fish burger. Medyo makapal. Pareho lang. Red sticky rice. Parang puto. Enjoy. Everything changes. PM. So ang in-order ko ay fish burger. Kasi ito yung pinakamalaki yung picture dun sa screen. At may fries. Large iced tea yung binigay sa akin. Ang laki ng large nila compared sa Philippines. At masarap yung lasa ng iced tea nila. Tikman ko nga yung fries kung anong pagkakaiba. Pareho lang. Ito yung burger na binili ko. Okay ang pagkakaiba. May nori chips. So ito yung fish burger. Parang may nori chips. Sana hindi maanghang kasi mga Thai food is maanghang. So titikman ko na. Ang sarap. May anghang siya pero bearable naman. Tsaka yung fish niya, hindi katulad yung fish fillet sa McDonald's Philippines dito. Medyo makapal. Ang sarap. Enjoy! So, bumili rin pala ako nitong pie nila. Red ano to eh, parang red sticky rice. I'm not sure kung ano, so try natin. Let's try. Parang lang ano, kalamay. Parang puto. So sarap. Parang siyang puto na ano, ginawang pie. Later that same evening. Ay lalabas ako, punta ako ng supermarket dito sa tabi ng hotel namin, Ananta. So ito yung elevator. Yan. So kailangan lagyan ng ano item. Yeah, for today I'm currently walking on the streets of Ratchadamri in Bangkok. So punta ako dito sa nearby supermarket. Yeah, so ito yung supermarket which is called the Golden Place. Let's see. Maraming iba't ibang klase ng tindang fruits dito. So, ang pinaka-favorite ko yung dragon fruit. Walang ganyan kasi sa Philippines masyado. Marami ring mga kakaibang mga yogurt drinks na hindi ko natatagpuan sa Philippines. Mukhang masarap yung mga green tea and strawberry na yogurt drinks.
Thank you so much sa panonood sa aking mga vlogs. If you want to see more, just click the subscribe button and follow me on my social media accounts. Peace!